Yan mga orang, good morning. So, andito tayo ngayon sa Quiapo. Quiapo tayo. Maghanap tayo ng speaker na bibilin. So, medyo makamura-mura lang tayo. Ano yung natin? Sound sa bagong taon. Ha? Sa? On. Iya po. Ma? Nasaan na? Pag walang santo, nasaan? Kita sa alin. Maaga pa kasi masyado. Hindi pa kayo makahanap ng ibot-ibot para sa speaker. Speaker. Uy. Mukha mo. Mura ba? Ha? Mura. Pero doktor sa mga experience sa inyo, past experience niyo sa mga Mga sarado pa? Ha? Video okay. Video okay. Kalit ka na nga rin. Oo. Mare pa magiling-giling muna kita. Tools. Mare, mare nyo may magustuhan ka mong tools. Mga tools. Giling machine. Mga tools. Kaya sinagay po kayo ito? Ha? Makusugod. So yan, speaker. Mago ka. Magkano ba sa speaker? Sa mga ganyan. Gusto. Sampling. Babaya. Ito, mas magkano ito? 3. Di bunot na yan, oh. Meron. 3. Yun dito? 4-5. Puro kape. Puro kape. Isahan lang. Ganito lang sir. Saksak yan ano. This one. Ano sir? O gusto mo, may ilaw. Magkano naman mga anong presyo? May ilaw, ang ganito? 3.5 po. Para sa magandang quality ganito. Umalis, 2.2 po. 1.8. Hanap muna, hanap. Hanap muna tayo. Dalawang 12.5. Dalawang mic na. Yung isa, te. Oo. Magkano to, Tom? Tom, magkano to bago? 1829. Ayun ano. 7,000. Wala siyang premium na ano. Wala siyang premium. Pipili ko ano. Nang pinala ko. Ito na po niya, parang ito na yung pinaka. Ay, ito na yung pinala ko. Mamaya, balikan natin.
Ha? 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 Beto. Ya? Beto. Tingnan mo, nakahanap tayo. Yan. USB mode. DJ Ace. Ha? Mike. Hello, Mike One. So, hello, hey. Take 1, 2, 3, hello. Hello, hello. 4, 5. Four, five. Magkano nga yan? 7. Dito sa'yo. Mas maganda yan. Kasi ang charger noon, yung old lang. 8,000? Hello, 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 everyone. Hello, Mike. Hello, hello. Hello. Okay. Hello, hello. Ha? Yung nalilit yung boses. Tapos ito yung echo. Ito meron siya mic base, saka may tripod. Ganito nakaidura dito sir, natin sa mic. Mic delay. Check 1. Hello. Echo. Hello, hello, mic 1, 2, sound system. Ito sir, yung ano sir? Yung normal, walang echo. Check 1. Hello. Hello. Sa mic bass. Kung mas malakas yung impact na speaker sir, bawasan mo yung bass niya. Kung mas matinig naman ito, bawasan mo yung treble. So, hanap tayo ng iba. Tayo. Hanap muna tayo ng ibang ano para malaman natin yung mga tunog. Magnet. Oh, yun oh. Yung presyon niya dito. Siguro 5. Siguro 6. Yung mga price. Oh, of course. Presyon niya. Ha? Ganun. Arin. Diba na? Laga na eh. Sige ta. Ano lang te, yung speaker lang. Hindi, yung speaker lang magkano. Merong ano, 2.8. Magkano nga ito pare? 4.7. Tapos doon sa kabila 5.5. Bali pag inano yan, hindi total yan yung kukunin namin. May bago. Tignan no, 4.5, 5.5. Oh. Speaker. 4.5 pwede na siguro yun. Quality naman siguro ito. Okay naman. 4.5. Wala naman bawas nun te. Baka may bawas pa siguro no. Wala lang siguro. Yung dagdagan ng speaker, isa-series. Di na po kaya? Ganyan talaga yan. Mga ganyan din sir. Ha? Pwede ba po? Inis mo lang sa pinaka-speaker ha. Saan po niya? Saan sir dito? Dito.
Pwede na siguro. Oh, pwede siguro na yan. Yan, yan na lang. Okay. Yan. For Kaya na, 4 lang ito. 4-6. Right. okay. 7, 200 lang. Pambiro video okay, pwede na yan. No? Pili tayo dito. Oh, pwede po, kuha na kami. Kung 4-5. Pwede po namin matry yung ano niya, yung sa microphone. Para kung ano. May libre na mic. Oh, may libre. May libre tingin sa niyo. Speakeran. So yan nagkakaano na kami dito. Dahil dito sana yung bala kong kunin. So napilitan tayong iba kasi may itigil kuminda sa atin si sir na mas maganda pa daw dito. Kasi ito na sa 4-7, tinawaran ko na 4-5. So yung dadalhin pinapakita niya sa akin na mga nasa ano si mga 5,000. So titingnan natin kung maganda yung quality niya. Sa 1 set din dyan. Oh, Ito magkano ba? 4-5. Ito. 5,000. Sige, tingnan natin siya. Wala na kayo bang speaker lang? Speaker lang po? Meron pa di 12. Yan, nasa 5,000 daw yung ano niya sa akin. Bigay. Digdig kaya sa ano, sigurado mong unbox. Sundin mo lang yung kulay sir. May black para sa black, no? Hindi masira sir. Sundin mo yung tamang kulay, no? Pagka nag-series ka na uli ng ano. Napanibago. Oo. Kulay to kulay. Kasi pagka hindi tama ang kabit mo niyan, sisirain yan. Ilang watts din to, sir? Itong ano? 400. Okay. 400 watts. Oo, basta tama lang yung kulay, no? Oo. Nagladay ka ng panibagong ano. Oo. Sundin mo lang yung kulay. Kalahati pa lang, no? Oo. Sa microphone, tingnan mo punta yun. Sound check, mic test, ano? Ito echo, oh. Sound check. Ito puro timpla ng mic to, sir, ah. Ito mga to. Ito sa speaker. Bass drive. Sound check, mic test, ano? Okay. Parehas gumagana yung mic. Ha? Sound check, mic test, ano? So yan mga araw, nagkabayaran na kami. So upload na lang kayo sa bahay pagka dating namin kasi ano, palubat po cellphone natin. So upload na lang kayo mamaya. Maragod, unbox na natin yung bigay natin na speaker up. Yan, so karating na natin, galing tayong Bataan. So bumita ng speaker sa amplifier. Ano pa ito? Ano? So ano, Johnson. Yan, Johnson amplifier. So original. Sabi nila original daw to, kaya yan, nakatatak yung ano niya, pangalan. Sabi nila original daw. Yan, tapos Bluetooth na siya with Bluetooth. Tapos palakasan ng sa video, okay to. Tapos meron na rin siyang ano. Tapos may radyo na rin. Ayan, makuhog. Katakatahan. First speaker. Ayan. Dalawa.
Yan. Yan niya. Dalawa yan. So, bali, bili para rin nito 5,000. 5,000 kabuuan ang bili natin ito lahat. Subukan natin try. Dahan-dahan lang kasi maaga pa. Okay, approve. Okay Ito na busis So yung mga kuragon na sitatap na natin. So narinig natin yung tugtog. So okay. Pwede pang biro video okay. Sa bahay. Yan.